Hi guys! Welcome back to my channel again. It's me, Vanny. So, long time no see. Sorry na, napaka-busy lang. Ngayon ang karoon ng time. So, sensya na, sinisipon ako. So, musta? Kamusta naman kayo? Masyadong matagal na wala sa channel. Super tagal. So, sorry. Hirap kami sinisipon. So, anyways, ngayon, gagayahin niya naman ako. Giniwan ka pa ng mukha ko. Gagayahin ko naman ngayon, nakita kong post ni Kylie. Ewan kita nyo, ayan. Diba? Kapal mux lang talaga. Ganun talaga. So, start na tayo. Primer, ito. The usual. Hindi mo bumibili ng bago na. Ang dami na kasi. After yung primer, syempre si Funda. Sabi ko for foundation ay si MAC NC 15. Afterwards, si concealer. For the concealer, si Maybelline Fit Me. Yep, pumila na ako ng bago. Naubos na. So, after na itago, mga dapat itago na hindi pa naitago. Ang gulo, no? Press powder naman. For this, I'm using Loose foundation ng MAC. Extra light. Sorry kung mahahasing ako. Nahan ko na ako. At sa panisinghot ko. After, gamitin ko naman para kay Kilay. Yeah. Kilay is life. Ito si Honey I'm Good ni Pink Sugar. Sassy Brown. For this, ito ang gagamitin ko. Yung light.
For this, sinusundan ko lang yung shape ng kilay ko. Ayan siya. Now, for the eyes, dahil kay Kylie ay yung kay Kylie ay ma-peachy, peach. At wala siyang eyeliner dito. Mabuti naman. Kasi hindi pa yung marunong. Wala nga ba? Yeah, wala. So, ang gagamitin natin ay ka-shade nito. So, for this, I'm going to use Jeffree Star Thirsty. At yung shade na malapit ay si Taste Buds. At first, lalagyan ko na ng panong base. Gagamitin natin ito sa parts. Base lang. Na hindi halata. So again, gawin na natin Taste Buds. And yeah, hindi ganong ka-dark. Dinadagdagan ko sa sakto lang. Mahirap na kasi mapili ko ay sobrang dark. Iba maging itsura. Tapos kaya pati yung kabila, ang gagawin niya ng mascara, ang gamit ko si Marc Jacobs. So, hawig. Hawig siya. Hindi ka mukha pero hawig. Pwede na. Pwede na eh. So, next, tayo ay magko-contour. So, gamitin ko si MAC. Ba, okay naman po. With matching eyebrows. Kahit hindi mag-diet, contour ka na lang. Ba, o, huwag mo kang matangos. Dahil pa nagpa-nose leaf. Tama ba? Nose leaf. After nito ay mag-bronze and yung blush. So, sa bronze, pag-bronze ni Hoola, ang benefit.
gamit ko. Neat ng brush, laki ng mukha, lugi. So next, for the blush, to bigay ng friend, si Jovi, Studio Makeup, Luminous Loose Brush. Yan, pupundido. So, ayan. Diba, nag-iba yung suga ko. Towards ay tayo ay mag-highlight. Oh, medyo mukhang hindi naka-highlight si Kylie doon. Eh, nasa beach naman kasi siya. Eh ako, wala naman. Wish ko lang. Medyo, aanihin natin, parang simmering pa rin. So, for this, I'm going to use yung kay Fenty Beauty. Yung Killawatt foil. Hindi pa yung kabisado eh. So, ito yung gagamitin ko. Si Scandal Eyes. Diba? God. And for the lips, gagamitin ko ay itong MAC Nicki Minaj Peach. Ba? For the finishing touch, itong Fix Me ni MAC Prep and Prime. Tapos na. Actually, malapit na. So, kaya, nag-ayos na. Medyo inayos. At cute talaga ng mga clip ngayon, no? So, hindi ganun kakamuka. Malapit lang. Malapit lang. At napakalaki talaga ng lamang sa akin ni Kumaring Kylie. Kumare. So, anyways, hope nagustuhan niyo yung ginawa ko ngayon. Nag-iisip ako ng iba. Ayan na naman tayo. Lambuan na naman. So, hope you guys like it. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel, pati na sa ibang social media accounts ko. So, thank you very much for watching and bye! Susunod.